Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, ang gagawin natin ngayon is mag-unbox tayo ng Japanese doll kasi last time nagpunta ako ng Kawaramachi. Bumili ako ng Japanese doll kasi gusto kong magkaroon nito sa bahay. So, ito. Diba? Ang social ng paper bag, Japan talaga. Bumili ako ng dalawa. Init. Yan. Dalawa Japanese doll. Baba natin para kita. Yan. So, ito una natin bubuksan. So, ang cute, diba? So, tanggalin natin. So, ganito siya guys. Hindi naman siya nakakatakot, diba? Hindi naman siguro matatakot yung pamangkin ko dito. And then, so ito, meron siyang kasamang tayong. Yan. Wait. Ano lang ha? Ang cute! Pwede dito sa tenga. Yan. So ito, ilalagay natin siya dito, hawak-hawak nito. So, ilalagay lang natin. Yan. Oh. Ito nyo? See? Ang cute, diba? Yan. And then, ito namang isa. Ulit. So, malapit na ako umuwi, guys. Kaya bumili ako ng ganito kasi gusto kong mag-display nito sa bahay para naman lagi kong maalala ang Japan. So, ito naman yung isa. Yan. Kulay orange yung damit niya. Ang cute. So ito, meron naman siyang kasama. So meron naman siyang kasamang ganito. Nilalagay natin. Yan! Ang cute! Diba?
Pero syempre, mas cute yung nasa gitna, char. So, yan po. So, sana lang, hindi ako multuhin ng mga to. Kasi dati, may napanood ako sa Jessica Soho. So, yung mga ganitong binili nila, nagmumulto daw. So, sana naman ito hindi. Kasi, binili ko naman to, hindi ko naman to binili sa recycle shop. Binili ko naman tong bago. Yan. So, ang balak ko nito, palalagyan ko po siya ng salamin sa Pilipinas para hindi siya madumihan. Yan. So, bibigyan natin sila ng pangalan. So, ano kayo magandang ipangalan sa kanila? Alam ko na. May naisip na ako. Ito na lang si, si Akira. Akira-sang. Akira-sang at saka si Haruka. Ito naman si Haruka-sang. So, ang pinaka-favorite season ko kasi dito sa Japan is Aki and Haru. So, si Akira-sang at saka si Haruka-sang. Bakit diba? So, 2,000 yen lang po ang isa nito. Murang-mura. Kaya kung pupunta kayo ng Japan at gusto nyo bumili ng mga pampasalubong sa Pilipinas, mura lang po siya. Itong 2,000 yen sa Pilipinas, 1,000 pesos po. So, pero kaya rin lang, maganda naman siya, di ba? So, yan. Thank you for watching, guys. Sana po, like and subscribe on my YouTube channel. Bye-bye!